katotohanan. Kabahagi mo. Radio Pilipino. Radio Pilipino. Sumasahing papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRL 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santo, DXOC 1494 Ozami, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiofilipino.com. radiofilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Pulsong Pinoy. Kabahagi ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Ang programang magbibigay linaw sa mga katanungan sa politika, negosyo at kalusugan. Pulsuhan natin yan. Pulsong Pinoy. Kasama ang kabahagi mo. Ben Paipon. Pulsong Pinoy. Pilipinas, magandang hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe, magandang hapon po. Ben Paipon here, welcoming you now to join us dito po sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino, sa magpanig ng mundo. Kabahagi ng Radyo Pilipino. Memorize ko na ito. Sa magpanig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Meron pa akong gustong ilambing sa ating mga kababayan. This is our program, Pulsong Pinoy. Ano ba ang Pulsong Pinoy? Ito po yung pananaw, mga komentaryo, mga reaksyon ng taong bayan sa mga nangyayari sa ating gobyerno, sa ating lipunan. I wish our listeners could participate really, openly dito po sa ating programa. Kung gusto po nyo mag-comment, magbigay ng inyong mga pananaw, pwede po kayo mag-send ng mga comments po ninyo sa Radyo Pilipino Facebook Live. Dito po, dito sa ating programa. Dito po sa ating programa, pwede po kayo mag-comment. For instance, today, ang gusto ko pong pag-usapan natin, kailangan na po ba na amyendahan ang oil deregulation law? Kung kailangan ng amyendahan ang oil deregulation law at in recess ang Kongreso, hindi po ba dapat na magkaroon na tayo ng tinatawag na special session? Di po ba kailangan magpatawag na po ng special session ang ating Pangulong Rodrigo Duterte? Hindi po ba urgent ang pag-aamyenda sa oil deregulation law? Ito po ang gusto kong pag-usapan natin ngayong hapon. And I would like to invite our listeners to join us. Send your comments dito po sa Radyo Pilipino Facebook Live. Dito po sa ating programa. Dito po sa Metro Manila, nasa Radyo Filipino Facebook Live po tayo. Sa ibang mga lalawigan sa mga probinsya, live po tayo sa 13 himpilan ng Radyo Pilipino. Nasa FM at saka nasa AM. Pwede rin po kayo mag-comment, pwede rin po kayo mag-Facebook Live, Radyo Pilipino. Hanapin lamang po ninyo ang Radyo Pilipino at magkakaintindihan na po tayo. Pag-uusapan natin, should Congress now revisit to amend the oil deregulation law? Bakit po kailangan? Ito mga kababayan, since January of this year, 2022 na po, umabot na po ng 11.65 per liter sa diesel.
naidagdag sa presyo ng diesel ho simula nung Enero ng taong kasalukuyan. 11 pesos and 65 pesos. Sa gas, 9 pesos and 65 centavos. Kerosene, ito po yung kailangan ho natin sa mga bahay ho natin eh. Kung wala pong gas, di walang bulalo. Di ba? Natatawa si Christine eh. Kasi talagang bulalo naman talaga, gutay-gutay. Nasobrahan o yata ng lambot. Pero ang sarap naman po ng bulalo, pagka ang bulalo, talagang malambot na malambot. Wala na ako yung problema sa pagngunguya. Lunukin na lamang mo ninyo. Anyway po, ito ang kailangan natin sa pagpalambot sa bulalo. Alam po ba ninyo, 10 pesos and 30 centavos na po per liter of kerosene. So kung titignan ho natin ang presyo na naidagdag sa mga commodities na ito mula Enero, sa tingin po ba ninyo makakayanan po ng ating mga kapwa Pilipino ang presyo? Alam naman po ninyo, pagka itong gasolina, diesel, kerosene ang nag-alboruto ho, mga kabahagi. Kasama na po dyan yung mga basic commodities. Ano po yung mga basic commodities? Basic commodities, yung kinakain ho natin. Pumapasok sa ating mga bibig ho. Every day of our lives, nandiyan yung gulay, nandiyan yung karne, nandiyan yung isda. And other basic necessities para tayo po ay nabubuhay. We have no control of the prices of gas. Kailan pa ho nangyari ito? Nung naipasa po ang Oil Deregulation Law, RA 8479. Hindi ko na alam kung kailan ipinasa ng Kongreso ang batas na ito. But since then ho, mga kabayan at mga kabahagi, alam po ninyo, tuwing magtataas po ng presyo ng gasolina, walang pakialam ang gobyerno natin. Not that wala pong pakialam, pero inalis po ng ating pamahalaan ang kanyang karapatan over pricing of oil. Pakaisipin ho ninyo yun. Tinanggal po ng ating gobyerno ang kanyang natatanging karapatan para magtakda ng presyo ng gasolina. That is the Oil Deregulation Law. Gawa po yan ng ating mga lawmakers po, mga kababayan. So, gawa ho nila ito. Kailangan sila rin po ang mag-ayos. That is why, eto na po mga kabahagi, gusto ko pong itanong sa inyo, gusto kong pulsuhan ang taong bayan ho ngayon. Makialam po tayo ho, makialam. The price of kerosene, the price of oil, the price of diesel ho, tumataas po ng tumataas. Wala ho tayong kapangyarihan na i-control. Lalo na po ngayon, may digmaan po sa Europe between Russia and Ukraine. Ipit na ho ang supply ng gas, supply ng gasolina, and so on and so forth. Apektado na po ang halos lahat sa mundo. Dito po sa Pilipinas nakakaawa na ho tayo. Gusto ko sana kahit hindi na po natin gagalawin ito, kung meron pong ginagawang mga solusyon ng ating pamahalaan. Ano po ang mga solusyon na ginagawa pagka nagkakaroon po ng pagtaas ng presyo ng gasolina? Importation of rice. Importation of fish, galunggong. Importation of basic commodities, pati asin. Ang dami-dami po natin asin. Napapalibutan po tayo ng dagat ho, pinanggagalingan po ng asin. Jesus Mariano Garapon. Yan ang ginagawa po ng Department of Agriculture at ganoon din po ang Bureau of Fisheries.
tignan ho ninyo mga kabahagi kung ano po ang iniisip po ng ating pamahalaan ngayon po at wala pang control. All the regulation pa rin po tayo, wala pa tayong control sa mga pricing of oil products. Wala pa. Tignan ho ninyo ang ginagawa ho nila. Nag-iisip po ang ating pamahalaan ng ayuda. Ayuda. Bakit ayuda ho? Pantawid pasada 2.5 billion pesos. Bakit po ayuda? 500 million pesos fuel discount for farmers and fisher folks. Maglalagay na po ng ayuda na naman. Ang Department of Agriculture naman, ito ho ang kanilang solusyon ever since. Plant daw po. Plant project. Hindi po ba nagtatanim na po? Ang problema nagtatanim, pero lahat po yata ng pangangailangan mula sa paglilinis ng taniman hanggang doon sa pagpapa-fertilizer and so on and so forth, nako talaga naman, hindi po kontrolado ng ating gobyerno ang presyo. Ayan. Ito ang problema po natin yan. Kanya nararapat na po ba na magpatawag ang ating Pangulo ng special session for Congress to study, to revisit, to amend the oil deregulation law? Ano po ang tingin ng sambayanan? Ano po ang pulsong bayan sa bagay na ito? I would like you to send your comments dito po sa ating Radyo Filipino Facebook Live. Okay? Dito po ninyo maipasok mga comments po ninyo kung meron man po kayo mga pananaw, mga reaksyon sa mga pinag-uusapan po natin sa araw na ito. Samantala mga kabahagi, meron muna tayong tatanggaping report mula sa ating kasama mula sa, let me see, DXSP Surigao, mula kay Jade Ahero. Mataas na kalibre ng armas at mga illegal na pampasabog isinuko sa mga kasunduluhan sa Surigao del Norte. Balita mula kay Jade Ahero. Jade, magandang hapon. Ibahagi mo. Balita sa Radyo Pilipino. Dalawang matataas ng kalibre ng armas at mga pampasabog ang isinuko pagkatapos magipagdulungan ang dating miyembro ng Milisyang Bayan sa mga kasundaluhan ng 30th Infantry Fight-On Battalion, Philippine Army noong ika-1 ng Marso taong kasalukuyan. Nangyari ang nasabing pagsuko ng mga armas habang nagsasagawa ng Community Support Program or CSP ang mga tropa ng 30IB sa komunidad ng Barangay Magtangali, San Francisco, Surigao del Norte. Sa patuloy na pagsasagawa ng mga aktibidades ng CSP ay matagumpay na hikayat ang buong komunidad na magipagtulungan sa gobyerno at isuko ang pagsuporta nila sa teroristang grupo na New People's Army or NPA. Sa report, isang aktibong miyembro ng Milisyang Bayan ay nagsiwalat ng impormasyon ukol sa pinagtataguan ng mga armas at pampasabog ng NPA. Upang kumpirmahin ang nasabing impormasyon ay agad nagsagawa ng retrieval operation ang 30IB upang mabawi ang matataas na armas at mga pampasabog na ginagamit ng mga NPA para sa kanilang pananakot at pakipagdigmaan, at dito na kumpirma at nakuha ang iligal na pampasabog o improvised explosive device o IED, isang 5.56 M16 rifle at isang M79 grenade lancer sa bulubundukin ng bahagi ng nasabing barangay. Sa pahayag ni Lieutenant Colonel Ryan Charles G. Calianta, pinuno ng 30IB, kanyang sinabi ang kanyang pasasalamat sa patuloy na pakikisa ng mga mamamayan sa pamahalaan upang makamit na ang minimithing kapayapaan. Sa ngayon, ang mga kasundaluhan ay patuloy na nagsasagawa ng CSP sa mga barangay ng Surigao del Norte, at ang layunin nito ay para alamin ang mga pangangailangan ng mga mamamayan at upang ito ay matugunan ng pamahalaan sa pamamagitan ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict or NTF-ELCAC. Mula dito sa Surigao del Norte, Jade M. Ahero ng DXSP 96.11 FM, saan magpanig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Balita sa Radyo Pilipino.
nawala tayo? Okay. Pasensya na ho. I was saying, may napindot na naman si Tata Beno dito. Ha? Nawawala. Anyway, balik tayo sa ating programa, sa ating Pulsong Pinoy. Inuulit ko po mga kabahagi. Kung meron po tayo mga comments tungkol po dito sa mga pinag-uusapan natin, lalong-lalo na yung pagtawag po ng Pangulong Duterte ng special session to revisit the oil deregulation law. Pag-usapan natin ito para marinig po ng ating gobyerno, kailangan the urgency of amending that oil deregulation law. Magbabalik po tayo pagkatapos po ng ilang mga paalala mula sa ating himpilan. Sandali lang sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo. Radio Pilipino. May iba na ba siya? Nasalba kayo hanggat nasa tama ka. Kakampi mo ang batas. Lunes hanggang Biyernes, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Kasama si Attorney Melanio Batas Mauricio. Attorney Batas. Kakampi mo ang batas. Dito lang sa kabahagi mo. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Para sa Petron Diesel. Side Petron Diesel. Shelf fuel. Walang kahasa. Diesel Max, yo. On Diesel Max. So that nothing gets in the way. Power. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Sa bawat hagupit ng dala ng kalikasan, matinding pinsala ang hatid sa mga bayan at sa mga tinamaan. Tanging pag-asa ang kanilang pinanghahawakan. Kaya ipamalas natin ang tunay na diwa ng bayanihan. Let us help as one. Ibahagi ang pakikipagtulungan sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. A project of Asenso Kapinoy Foundation Incorporated in cooperation with Radio Pilipino and 1FM. Ang anumang donasyon ng bawat isa sa atin ay napakalaking regalo na para sa ating mga Kapinoy na naging biktima ng Bagyong Odette. Amin po itong ipadadala sa mga typhoon-ravaged areas. Kaya sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa Asenso Kapinoy Foundation UCPB account number 201003038685 o pwede nyo ring dalhin sa aming himpilan. Tulong ka Pinoy. Tulong ka Pinoy. For Typhoon Odette, tulong tayo ka Pinoy upang ibangon ang pag-asa ng ating mga kababayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang Radio Pilipino o 1FM Facebook page. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Okay, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy. Dito po sa Radyo Pilipino, magandang hapon muli sa inyong lahat. Ako po si Ben Paipon at ngayon po ay ready na po tayo para tanggapin ang ating special guest for today. Napakahalaga po ang pag-uusapan po namin.
with the Trade Union Congress of the Philippines. We have its National President, si Ginoong Raymond Mendoza, para pag-usapan ang mga pangangailangan ng ating mga manggagawa. What is in store for our workers this year and coming years? Mga kabahagi, si Ginoong Raymond Mendoza, President, National President of the Trade Union Congress of the Philippines. Mr. Mendoza, sir, magandang hapon. Si Ben Paipon ang makakausap po ninyo. Magandang hapon po. Magandang hapon, good afternoon. In fact, mayroon tayong pinggan Pinoy, pulsong Pinoy, pinggan Pinoy. Yung we nasabi natin kung magkano ba ang minimum wage natin sa NCR na dapat 537 na kasama Ben. Tama po yan. So, Mr. Mendoza, sir, can you tell us briefly as parang yung step ladder natin ito para sa mas malawak nating pag-uusap. What is the thinking of the Trade Union Congress of the Philippines now in terms of minimum wage for the workers? We have just come from kagagaling lamang natin sa pandemya, no? And may digmaan pa ho. Hindi lamang po doon sa Ukraine at Russia. Meron din pong digmaan dito sa Lanao. Lanao del Sur. So what do you think is now, bagay po na pag-usapan na natin at may bigay sa ating mga manggagawa for this That year? being said, boss, Ben, actually may Odette pa tayo. I'm also from Cebu sa Region 7. Di ba natamaan ng Odette? Pinakagrabing for the past 36 years, first time. Oo nga Tayo po. naman sa TUCP, correct? Tayo naman sa TUCP, parang ganito na lang, una sa lahat, salamat tayo ni Secretary Bello of DOLE. He came out with a statement, I think 2 nights ago, na sinasabi niya na yung 537 minimum wage, 537 again, pesos na minimum wage of the NCR, masyadong small or maliit. Mhm. Here's the take, sir. Kami naman sa TUCP, party list at saka sa Labor Center, which I also represent, every year, we always file yung wage increase. We're known for that. Kahit na paano, nagpa-increase tayo every year. No? And then, we did not file lang because of deference of the pandemic and COVID tayo. So the last time, yung NCR 537 is actually a wage increase last January 2019. So, matagal na, almost 2 years and a half. Can you imagine that? And while it is true na nag-stagnant na yan, boss, considering the purchasing power of that kasama Ben has really gone down to 470. I'll give you another example. The Calabar Zone 4A, yung minimum wage nila is 400 pesos. Pero yung actual value now is actually 355 pesos. Take note of that. Meaning, the value of your peso, pound for pound, peso to peso mo, bumaba na. Hindi lang na bumaba, ang problema ngayon, nag-stagnant pa. Kasi every year kasi so dapat may 2020, 2021, at around this time, 2022, batong tatlong wage increase na tayo. Apo. Ano nangyari? What is now the supervening event? While we acknowledge na meron tayo ng pandemic, we have also to acknowledge that yung presyo sa langis, the price of oil has gone up far greater. You have how much now? 61 pesos per liter. And then it will go up, and I heard, around 120 pesos per dollars, a million ata. Ito, 61 pesos per liter, in Boracay, 98. And it will go up now. It has reached $100 per barrel, correct? Na-reach na ho yan, Mr. Mendoza. Na-reach na ho yan. It will go up for 120 dollars per barrel. So, kita mo, it goes up. Yung sahod natin, stuck, and then pababa. Ito namang bilihin, yung langis at iba pa. Up. Pataas na pataas. So, kawawa talaga ang manggagawang Pilipino. Ngayon, I am appealing, and then salamat ako kay Secretary Bello, the recognition that the 537 pesos is too small. That's a very strong statement, sir. The wages that being enjoyed in all the regions of this country, kasi regional tayo, ang wage fixing, paiba-iba, is called survival wages. Hindi disente yan, boss.
537, meron pang reduction yan sa SSS, PhilHealth, at saka pag-ibig. And then for a family of 5, that's why we call it isang Pulsong Pinoy, itong Pulsong Pinggan Pinoy, kita mo na may kaltas na automatic deduction by law, di ba? At then, now, meron pang transportation, pagkain, education sa bata, may renta pa kung magrenta yan kung dito sa Manila, sa NCR. So magkano na lang? That's why TUCP pa ulit-ulit kami. That amount is actually survival. Isang sakitan lang, patay. Kawawa ang manggagawang Pilipino. Again, we appeal to the business sector and of course the government because it goes through a wage process in which tripartite and boss. You have management, government, and of course us, TUCP and the labor sector, filing and talking. You put a petition, you talk about it, and hopefully we can get a bigger amount this time. How much, Mr. Mendoza, ano po ba ang formal request ng TUCP to Congress as minimum wage today? Sa panahon na ito, magkano na po? Well, we are going to file to the wage boards across the country, but calibrated kasama din because in some areas we acknowledge like nakapudet tayo sa Cebu and then business is down and ang daming na walang trabaho. But for those regions who are suffering na hindi masyado pero at least na iwas other regions, that's why we have to study. I called for an emergency meeting of the TUCP Economics Department na Kaben. We will come up with a number and also when to file it. But definitely we will file kasi, again, almost 2 years and a half, 2019 na, and then you must recognize that the prices, pagkain, bilihin, lahat, pati oil, langis, etc., has gone up so many times in the last 2.5 years. Mr. Mendoza, ang itinaas po ng presyo ng langis for this year alone from January hanggang sa ngayon, umaabot na po sa diesel 11 pesos and 65 centavos. Yan po ang itinaas ng diesel. Oras de peligro talaga, boss. Talaga kailangan na. That is why we will calibrated yung response namin and we shall file it. And how many times ang sahod lang yung minimum wage natin? Across the region, wala. Frozen. So walang movement. So dapat mayroon. Ang nakakatakot to dito, Mr. Mendoza, sir, langis pa lamang ito Langis pa lamang How about the prime commodities? Yung karne natin, gulay. And then may gera pa. May gera pa. Sa Ruso at saka sa Ukraine. Mas mabigat po yung gera niya. Problema, boss, ano bang nasa Ruso at sa Ukraine? Di ba wheat? Sa Tagalog ba trigo? Trigo. Ano yung trigo? Di ba pandesal? Pandesal. At saka noodles? Yes. Sa Pinggan Pinoy, boss, acknowledge na pababa ng quality sa nutrition in terms of nutrition. Yung pandesal mo, talagang kitang-kita mo sa laking-laking dati sa panahon ko, sa panahon ko. Tell you how old I am. Pero ngayon, ganito na. Ang liit. Ang liit-liit na liit. And then yung noodles, sir, although medyo hindi siya mahal, well, it will go up also kasi trigo yan Correct. Isa yan na every pang-almusal sa pamilya, although nutritionally, it's not good for your kidney. So, iba yan. Luwit ang sweldo, health problems mga abutin mo. That's right. But I know, Mr. Mendoza, sir, alam na ninyo ito, the effect it is causing the Filipino people, especially our workers. Alam po ng gobyerno ito na kailangan ng dagdagan ang sweldo ng ating mga manggagawa, at least yung minimum wage, po. But why is it? Bakit ang dami pang tumututol? Exactly. That's why, although, sabi naman sa business group, I just got this sabi daw nila na if it goes through a wage process, yes, it goes through a wage. Wala tayo, that's in the law.
it has to go through a regionalized wage process. Another example, boss, para mabilis tayo, yung 11 kilo na LPG pala, 1,000 pesos na. Yes. Yung LPG ba? At saka, yung sardinas. Well, yung nasabi yung galunggong. Yung galunggong ngayon, specialty na yan. Masarap na yan. Diba? So, hindi pwede na yan. Talagang, kailangan talaga we appeal to government and also to the capitalists, to the management. Kasi, insofar as the voting, kasi nagboboto yan, sir. So, tripartite yan. And always, as always, nagpa-file kaming 80 pesos, 90 pesos, 100 pesos wage increase. Ang binibigay, 25 pesos, 10 pesos, 5 pesos. Kaya paano nag-increase, pero ang liit. So, ito namang gobyerno usually sides with the management. As a congressman of the TUCP party list, it is also, I will file a bill amending how they vote. Second, we will put a kulatilia, a condition, whenever the price of oil and other basic necessities goes up so many times, kung pwede na, hindi na kailangan mag-usap pa tayo sa wage board. We will give the power to the president or sino ba, na talagang i-adjust din so that may automatic adjustment. Hindi kagaya ngayon na maghintay pa tayo ng ilang buwan. At the same time, kawawa ang I was just discussing, Mr. Mendoza, itong prices of oil, diesel, and kerosene a while ago, and I was discussing with the people here. Ang sabi ko, kailangan na ho siguro dito to revisit the oil deregulation law. Correct. Okay? And then, Pero the importance of this is, nakikita ho natin yung urgency, yung pangangailangan na baguhin ho natin yung, kasi masyado nang mataas ang presyo ng mga bilihin ho natin eh. Masyado na mataas, so hindi na mo makaabot sa kakayanan ng ating mga manggagawa ang bilihin. So, while the government is thinking of how to deal with the prices of oil, di siguro dapat to isama na ho dito the amendment to the oil deregulation law and measures to upgrade the salaries of workers. Dapat ito siguro urgent measure coming from the president ho. Ano bang kailangan dito para makita ng ating pamahalaan na seryoso na po ito, Mr. Mendoza, seryoso na po ito. Seryoso talaga, oras ni peligro ka din, and I'd like to they should act quickly on the excise tax of petroleum. Excise tax, when the barrel reaches $80 per barrel, boss, ngayon sumobra na eh, you suspend that excise tax. When you suspend that, at least pababa yung presyo sa, it will not help much, but at least it is of help, yung excise tax suspension. Second, yung oil to deregulate it, pabura ko dyan. We can do that. And also, if I remember it right, I was the one who passed the 4Ps law, yung conditional cash transfer, na singbatas yan. I propose, and we filed it before, and the President can do this through an executive order, the Labor Empowerment Assistance Program, na dapat bigyan at least 500 pesos ayuda. If we can give so much to the poorest of the poor of this country, parang 4Ps, ba't hindi natin mabigyan yung minimum wage earner natin? Exactly. An amount na talaga, kawawa na talaga, boss. Kailangan din ng parang conditional cash transfer for the minimum wage earners. There will be, mabigay natin. What I acknowledge, Kaben, na meron tayong camp na release sa Dole, pero twice lang yan eh. I believe it was 5,000 pesos last year and early this year, or the late last year, may 5,000. Pero 10,000 pesos, and then twice lang for the period of 2.5 years, it is not enough. Correct. Mr. Mendoza, sir, makikiusap lang po ako. Mag-break lang ho tayo sandali dito. Yeah, okay. Mag-break. But wag ko kayong alis, ha? Gusto ko balikan natin ito, pinag-uusapan natin, because I saw the urgency of this. Kailangan natin pag-usapan ito. Just for a while, Mr. Mendoza, sandali lamang po, magpapaalala lamang po tayo sa ating, mula sa ating himpilan. Sandali lang ho. Salamat, sir.
Radyo Pilipino. Alamin ang mga importanteng kaganapan sa iba't ibang panig ng mundo. Mga balitang mahalaga, mga balitang may kabuluhan. Sa balitang pandaigdigan. Balitang pandaigdigan. World News. Mga pangyayaring may pakialam ang bawat Pilipino. Ibabahagi ni Buddy Bernardino. Live from Radyo Pilipino UK. Tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes alas 4 hanggang alas 4:30 ng hapon. Balitang pandaigdigan. World News. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Papalapit na ang eleksyon at sasalalay sa atin ang desisyon. Tayo ba ay maiisahan o tayo ba ay magkakaisa sa pagpili para sa bayan? Isahan. Sino ang makakaisa? Sino ang makikiisa? Isahan. Alamin ang mga sagot nila. Alamin ang mga plataforma upang mamula ang sambayanan sa nalalapit na halalan. Isahan. Eleksyon. Talakayan. One-on-one interviews with electoral candidates. Isahan. Lunes hanggang Sabado. Alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Isahan. Kasama ang batikang mamamahayag at kolumnista sa radyo, telebisyon at dyaryo. Jay Maderazo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Ang sumisi ay pang-hang-hang, ang sumipol ay pang-hung-hang. Ang babae sa lansangan, huwag iritan kundi galang. Pare, ang catcalling ay isang uri ng sexual harassment. Di biro ang sexual harassment at di nakakamacho ang pag-aabuso. Huwag iritan kundi galang. Isang paalala mula sa Philippine Commission on Women at ng himpilang ito. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep him healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Hashtag 8,000 Patron Consumer Express Delivery. Si Mami ay wais dahil alam ang mabili. Patron Consumer Delivery. All delivery ay free. Hashtag 8,000 yan. Hashtag 8,000 yan. Hashtag 8,000 yan. Patron Consumer Express Delivery. Nationwide online yan. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo. Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep him healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Kabahagi Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Narito ang mga dapat gawin sa araw ng halalan. Narito ang proseso ng pagboto. Una, hanapin ang pangalan sa Posted Computerized Voters List o PCVL na nakapaskil malapit sa pintuan ng polling place. Alamin ang precinct number at sequence number. Lumapit sa Board of Election Inspectors o SBEI upang ma-check kung may indelible ink ng inyong daliri at ma-verify ang identity sa Election Day Computerized Voters List o EDCVL. Pangalawa, kunin sa BEI ang marking pen at balota na nakasilid sa ballot secrecy folder. Magtungo sa voting area upang pumoto. Siguraduhin tama ang pag-fill up ng balota. Huwag mag-overvote. Pangatlo, matapos ma-fill up ang balota, ipasok ang balota sa VCM. Hintayin ang voting receipt. Pang-apa, isang election worker ang gugupit ng resibo. Lalagyan ka muna ng indelible ink bago ibigay sa iyo ang resibo. Ikalima, i-verify ang resibo habang nakatayo sa tabi ng voting receipt receptacle. Kung may katanungan, ipagbigay alam sa BEI. Ihulog ang resibo sa receptacle. Bawal ilabas sa polling place ang resibo. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Yes sir, balik tayo sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino.
sa panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Itutuloy po natin ang ating pakikipag-usap kay Ginoong Raymond Mendoza, ang National President ng Trade Union Congress of the Philippines. Mr. Mendoza, sir, nandyan pa po ba kayo? Nandito, sir. Okay. Tuloy natin ang ating usapan. Ang tatanong ko lamang po, Mr. Mendoza, posible po ba na kaagad-agad ba ipatupad ang wage hike on an emergency measure? Like magpapatawag ng special session ng Pangulo, Congress will resume session. Sila po babalik pa sa May 23 habang pinatatagal natin ito, lalo magugutom ang mga manggagawa ho natin. This is some urgent measure that has to be resolved very soon as possible. Sir, ano po sa tingin ninyo? You are also in Congress Yeah, hindi naman kailangan sa Congress yan, boss. Kasama Ben. Kailangan talaga i-file mo because that has been practiced since 1989 yata. Panahon pa ng pinagovernment si Mitra Payat, the Speaker. So what the usual process is that you file it with the wage boards in the regional level. So in this case, though, they always call once a year. Usually once a year yan, mag-wage increase. Normally. And then you don't have to wait for a supervening event. In an event like this, in this case, 2.5 years na tayo, sumobra pa. Although there is a case considering that nobody knows about the pandemic. No? Lahat naman sa law books natin, even when all the laws have been written, you don't talk about pandemic. That's why naiwalan tayo. Kami sa TUCP, we're thinking of quarantine leave and pandemic leave or something to that effect. So added to the various leaves that is being enjoyed by an ordinary worker. But going back, the wage fixing mechanism is nandyan yung labor, nandyan tayo, most of the tripartite bodies all over the country in regions. And also nandyan yung usually ECO of TCCI nandun. And lastly, parang yung referee, yung gobyerno. Now, how it is done? Usually kami ang mag-file ng petition. Some labor groups can file. In fact, last year, nag-file yung ibang grupo pero na-rejected because at the height of the pandemic, which is understandable. But now, we're alert level 1. Pabalik na tayo sa normal. So, part of pabalik sa normal na dapat naman bigyan pansin yung problema sa pinggan Pinoy. Yung problema sa manggagawang Pilipino. Because as you already mentioned, pataas ang bilihin at saka mga langis at trigo, lahat. There is a reason for this. While we admit the fact that we just came out from the pandemic. Ang akin lamang po dito, Mr. Mendoza, sir, no? While this is true na meron po mga wage boards in the provinces at sila ho ang magde-decide kung magkakaroon po ng increase ng sweldo ng ating mga manggagawa. That's during normal times. Yan po is normal times. But I think itong 2 taon na nakalipas po, hindi po normal ito. And correct. It is allowed. Actually, a thousand supervening event. No, there are times talaga that in 1 year, na twice talaga nag-increase. Exactly. Exactly. So, ang problema lang sa wage boards and how we increase yung salary, sometimes bagal. That's why part of the amendment, kung makabalik tayo, na there must be an automatic adjustment. Now, going back to the discussion now, how it is done, well, kami namang medyo, of all years nagpa-file, yung panawagan lang natin na huwag masyadong maliit. Nagpa-file tayo 90, 100, 120, so many years na was yung TUCP Labor Center, pero ang bigay ay 5 pesos, 20 pesos, 10 pesos, ang liit-liit. That is why we are calling na bigyan na medyo malaki. At one time, in Davao, in Region 9 ba yung Davao? Region 11 something. Nakita mo yung Davao, 56 pesos. Ang sabi nila, magbabankrupt na daw kami. This was pre-COVID. Problema yung negosyo, magsirado daw. Pero, tingnan mo, nagsirado ba? Hindi. Kaya pala eh. It's just like yung
ang galing ni Presidente Duterte, not new to him, but the mere fact I was just talking to some military na in his time, he actually doubled the salary of those in many Exactly. uniforms. Opo. To him. This is So what it I can be was done. I was going to ask Mr. Mendoza, sir. Not because Mr. Duterte is the president today, but Yes, sir. alam naman po natin na pagkatapos po nitong term niya, iba naman po ang magiging presidente natin. Ano? It could be what? I don't know. Depende sa presidente mo. Oh, depende rin sa ang akin lamang ho dito, katulad po nito, meron tayong urgency, meron pong pandemic, ano ho, at kinakailangan kaagad-agad, hindi natin kinakailangan. Can we empower the president, the incumbent president, to create the necessary solutions like magkano ba kailangan ba nating itaas ang minimum wage para makasunod po doon sa pangangailangan sa mga manggagawa ho natin. Ano po sa tingin ninyo, Mr. Mendoza? Salamat ka, Ben. Actually, it's called political will. If the president does not call on the wage board, convene it today or tomorrow, it can be done. No, we don't even know. But let's file the petition first. I'll study it. Madali lang yan. Within the week, isubmit natin. And the president can say, just like when he certifies a bill urgent. Diba? Yes. He can do that. The president has immense power. So, with that being said, taking into effect na sabihin mo, okay, may petition na, TUCP galing yan, o ibang labor groups, work on it. I'll give you so many days to resolve that. Of course, you cannot order them around, but powerful yung yung command. That is political will. And then a lot of Filipino workers in this country will be very, very happy kung mangyari yan, kasama din. And thank you for reminding me that. Of course, in Congress, what we can do is the legislative wage increase. Medyo matagal na yan, pero medyo mahirap, but we can refile it again and again until such time the situation will be there na talagang it's called for. That is why, last lang boss that is why we created the Department of Migrant Workers. Why? Ang daming Pinoy umaalis sa Pilipinas. Why? Kasi walang trabaho. Ang dami natin. Kung may trabaho man, ang liit-liit pa yung sweldo. So there are 10 million OFWs all over the world. We sent out pre-COVID 2 million a year, and now around 800,000 and rising. They contribute 2 trillion, almost 2 trillion pesos of the 5 trillion budget of this country. Mm-hmm. So, panawagan namin, isang reason yan na ang dami umaalis kasi sweldo natin tagaya to. Kung pagkaroon niya, kasi na taon na kaliyog lang. Oo nga po. Can be done, boss. Can be done. Please, Mr. President. Please. The main reason why I asked that, Mr. Mendoza, nakikita ko po kasi na every time there is election, masyadong nangingibabaw po ang mga negosyante because these are the politicians here take their money from them. And kaya who runs the politicians runs the country. But you also remember, ang masang Pilipino, the working class is supposed to be 90% of this country kasama din. Alam mo yan. Ang problema nga lamang ho dito, naduduminahan po yung ating mga manggagawa ho, Mr. Mendoza. Well, partly, we have a presidential election coming in and all locals. That's why you choose wisely. Hindi dapat, pasayluwa lang ko sa Bisaya pa, manin lang na, bayaran lang. Kung kailangan nandiyan pera, I'm not saying anything. Nandyan naman, kung nandyan yan, pero vote according to your conscience. Ang masakit kasi dito, Mr. Mendoza, sir. Ang masakit dito, pagka humiling ang mga manggagawa ng wage increase, nakatutol kaagad ang mga negosyante and the government is already silent. That's why I said na dapat in the amended wage fixing mechanism kasama Ben, na we will change the rules. Yes. Kung pwede yung government hindi na mag-decide except for a tie. Yes. Or lagyan natin na maraming pa. So that you create a fair, tawag to, leveling the playing level playing field. Oh, yes, sir. Yes, sir. So, panawagan lang talaga.
this condition cannot continue. Our country, sinasabi sa economic managers natin, BB plus rating. We were able to retain it in spite of the pandemic. And that, hindi maintindihan din sa manggagawa. Ulit-ulit mo na BB rating, etc. What they understand is what's in their plate. Correct. What they understand, kung meron bang reserve dyan sa pera nila na pwede para sa pagkain, sa tuition, etc. So, parang awa ko ng wage board. And Mr. President, sabi mo Ben, bulungan mo. Mag-file tayo tomorrow. Bulungan mo, Mr. President, na talagang mag-wage increase. Kung hindi makinig, sigawan. Mahirap naman yun. Sabay tayo magsigaw, boss. Wala akong problema. Para sa manggagawang Pilipino. Yes, alright. It can get done. So, boss, wala na tayong oras, ano, but I know we have not even scratched the surface of this problem, ano, ha? Let us just reserve our discussions for next program po. And please allow yourselves to be called up again at magkukwentuhan po tayo sa Himpapawid, ha? Mr. Mendoza, sir. You gave me an idea. Daghang salamat. Maraming salamat, kasama Ben. Alright. Thank you very much, Mr. Mendoza, sir. Maraming salamat po. Alright, mga kabahagi, si Ginoong Raymond Mendoza, National President of the Trade Union Congress of the Philippines. Kausap po natin dito sa ating Pulsong Pinoy, dito po sa Radyo Pilipino. Mga kabahagi, ang pinag-uusapan namin ni Mr. Mendoza has something to do with what we have discussed earlier. Ito yung pagtaas ng presyo ng gasolina, pagtaas ng mga presyo ng basic commodities and so forth. Parang domino yan eh. Chain reaction. Pagka tumaas ang presyo ng gasolina, tataas lahat yan nasa baba. Including, sana, sweldo ng mga manggagawa, pero hindi po eh. Yung sweldo ng manggagawa parang yung pamasahe po dito sa mga jeepney drivers natin. Tingnan niyo, humihingi lamang po ng 1 piso ang mga jeepney drivers natin, hindi pa po may bibigay. Bakit? Hindi na po kumakain ang ating mga jeepney drivers? The same thing is true with the workers. Pagka binigyan po ng momento 5 piso, sabi nga po ni Mr. Mendoza, is this fair? Of course not. And we rely on the wage boards to decide on this. Kung hindi sila gumawa ng aksyon, wala na po bang magagawa ang presidente? That is why I asked Mr. Mendoza, wala po bang magawa ang presidente dito? National emergency na po ito eh. May digmaan po sa Ukraine. Patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. Patuloy na tumataas ang presyo ng gasolina. And we cannot do anything to prevent this. Kasi, tinanggal po ng ating pamahalaan ang kapangyarihan to look into the pricing of oil products in the country. Wala po tayong karapatan na eh. Tinanggal po ng gobyerno sa oil deregulation law. So, anong gagawin natin? Bakit hindi magpatawag ang ating Pangulo? Bakit hindi po magpatawag ng ating Pangulo ng special session to decide on this immediately? Makakatiis pa po tayo. Tuloy-tuloy na po ang tumataas ang presyo ng gasolina and so on and so forth. Wheat, pandesal, lahat ng mga commodities from agricultural sector ay tataas na ho dito. And yet, our government has done nothing yet. Panginoon ko po, mga kababayan, magbabalik ko tayo bukas, ha? Marami pa tayong pag-uusapan tungkol dito. Hindi pa po tayo tapos. I'm sorry, hindi ko po natunghayan po yung mga comments po ninyo, but I promise tomorrow, babasahin natin ang mga comments po ninyo dito sa ating programa Pulsong Pinoy. This is your program. Ito po ay programa po ninyo. Ito po ang dito ninyo ilagay ang mga comments po ninyo, reaction po ninyo, pananaw ninyo, ideas po ninyo, how to further yung bang
kabutihan po para sa bawat Pilipino. Ito ho ang ating programa inilaan po ng Radyo Pilipino para sa inyo. Pulsong Pinoy, ha? Alright, sa ngalan po